So, hello, good afternoon, and good morning, good evening sa mga students. So, this will be the continuation of our lecture on our human rights. So, last time, di ba, pinag-discussan natin yung, tawag dun, yung history ng human rights, brief history niya. So, nagsimula pala siya nung dun kay King Cyprus the Great sa and then timeline, naging Geneva Convention, so yung mga human rights mga gawa ng mga British, then ng mga French, then sa US na, and then Bill of Rights, no? So, ngayon, our lecture will be on the 1987 Constitution of the Republic of the Philippines, Article 3. So, presented by Sir Eli. So, katulad ng sabi ko, yung Bill of Rights natin sa Pilipinas is almost the same sa Bill of Rights ng US. Kasi nga, karamihan ng constitution nila is kinopya lang natin. Kasi nga, di ba, naging colony nila tayo way before. So, after ng after ng Spanish occupation, so naging US occupied tayo. So, kaya ito. So, 1987 Constitution of the Republic of the Philippines, Article 3. So, first is the Section 1. So, Section 1 on the Bill of Rights is no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws. So, basic lang yan. Ano? Ang sabi dito, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of the law. So, wala daw tao na dapat tanggalan ng buhay, ng kalayaan, at saka ng ari-arian na walang proseso ng batas. So let's say for example, nagkasala ka. Nagkasala ka or may murder or may napatay ka. Hindi ka pwedeng patayin agad ng batas dahil nakapatay ka. Kailangan mo magdaan sa proseso at yung proseso na yun is the due process of law or dadaan ka sa paglilitis ng judge, sa hukuman. So ganun, kailangan may due process. Kailangan mapatunayan na ikaw ba talaga yun? Something like that. So hindi ka rin pwedeng ikulong. So no person shall be deprived of liberty nang hindi ka rin dadaan sa proseso ng batas. So kailangan i-hear yan. May attorney ka and may attorney yung kabila and then may judge. No? So property, hindi rin pwedeng bawiin ng gobyerno ang property mo without due process. Nor shall any person be denied equal protection of law. At sabi din dito, dapat ang mga tao ay pare-parehas ang pagtingin ng batas. So, walang mayaman, walang mahirap, walang babae, walang lalaki. So, again, Section 1, no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. Importante ito. So, itong due process of law na ito, may madidiscuss na natin to sa mga susunod na subject natin. Nor shall any person be denied the equal protection of law. So, dapat sa batas, pantay-pantay tayo lahat. So, next. Section 2. The right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable seizure. Tandaan nyo to, unreasonable. So, unreasonable seizure. Sabi dyan, no? And seizure of whatever nature of any purpose shall be inviolable. And no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon the probable cause to be determined personally by the judge after examination under the oath of or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce and particularly describing the place to be searched and persons or things to be seized. So mahaba siya, pero napaka-basic yan. Meron daw karapatan ang tao to be secured, no? Sa kanilang pamamahay, sa kanilang pagkatao, sa mga papel nila. Bigyan ko kayo ng example. Let's say for example, dito papasok yung unreasonable search and seizure. Let's say for example, nasa bahay mo ikaw. Tapos may dumating na pulis, kumatok. Sir, pwede ba ako pumasok sa bahay niyo? Siyempre tatanungin ko siya. Sir, bakit po? Wala lang. Kailangan gusto ko lang i-check yung bahay mo kasi baka may ano kayo. Pulis ako. Baka may ano ka dyan, tinatago ka dyan. Bawal yun, no? Kasi wala siyang tinatawag na search warrant. Sir, tanungin mo muna, sir, may search warrant ka ba? So, ganun, no? Kahit na police siya, kahit authority siya, kahit na public authority siya, wala siyang karapatan na mag-search sa bahay ko kasi protektado ako ng batas. Right of the people to be secured of their person, houses, papers,
in effects against unreasonable searches and seizure. So, bawal yun, no? Pag wala kang search warrant or warrant of arrest na in-issue ng judge, hindi yun pwede. So, tayo ay protektado ng batas sa mga ganun. So, kayo next time, pagka mayroong gustong pulis pumasok sa bahay nyo, maghalugog ng gamit nyo, so kailangan itanong nyo muna sa kanila kung meron ba silang tinatawag na search warrant. So, protektado tayo ng batas. Bawal yun. Section 3. Privacy of communication and correspondence shall be inviolable except upon law order of the court. Order of the court when the public safety or order requires otherwise prescribed by law. And the number 2, any evidence obtained in this violation or preceding section shall be inadmissible for any purpose of proceeding. So punta tayo dito. The privacy of communication and correspondence. Kung familiar kayo sa anti-wiretapping act or anti-wiretapping law, parang ganito yun, no? Bawal tayong pakialaman yung privacy of communication natin and correspondence, lalo na ng batas. Let's say, for example, meron tayong mga call sa globe natin, sa cellphone natin, sa smart, no? So, hindi nila pwedeng pumunta sila sa globe at hingin nila yung mga records ng mga tawag natin kasi nga, bawal yun sa batas, no? Kahit na pinagsususpetsahan nila tayo, unless parang nakataya yung public safety or papasok dyan yung terrorism. Pag napagsususpetsahan kang terorista, so magpapaalam sila sa judge. Judge, pwede mo ba kami bigyan ng clearance para pumunta sa globe para hingin yung calls ni Ellie? So pwede yun, no? Pero tayo, protektado tayo ng privacy in communications and correspondence. Bawal pakialaman yung mga calls and logs natin, dediretso sila sa mga cellphone providers. Mga nega, any evidence obtained in violation of Section 3 of this article of this proceeding shall be inadmissible for any court in proceeding. Ang ibig sabihin yan, let's say for example, given, ikaw nga ay, let's say for example, may ginawa akong kasalanan, may murder ako, may na-murder, may napatay ako. Ngayon, ikaw na investigador, dumiretso ka na agad sa Globe dahil may kakilala ka sa Globe, let's say for example. Ngayon, doon sa Globe, hiningi mo yung calls ko at doon sa calls ko, makikita mo doon na ako yung huling kausap at huling katawagan at huling kasama nung pinatay. Given na ako ang pumatay. Pero hindi niya yun pwedeng gamitin sa korte kasi magiging inadmissible siya kasi violation siya no Section 13 ay Section 3. So bawal mong kahit tama yung ebidensya mo, kahit yung ebidensya mo tugma or magdidiin dun sa taong yun, pero nakuha mo siya illegally, siya ay magiging inadmissible. Hindi siya papanigan ng batas. So, may tawag dyan sa atin sa criminology, fruit of the poisonous tree. Yan. Doctrine of the fruit of the poisonous tree. Pwede nyo isulat yan. No? So, yan, no? So, bawal pakialaman ang ating mga records ng basta-basta. Nang walang approval ng judge. Communication. Itong correspondence, sulat to. Sulat. Parang mga letters natin. Kasi wala na sulat ngayon. More on text, video call, and messenger, di ba? So next, section 4. So no law shall be passed abridging the freedom of speech, expression, or the press, or the right of the people peacefully to assemble and petition the government for redress or grievances. Sabi dito, no law shall be passed. Tinutukoy ito para sa Congress, no? Kasi sila yung nagpapasa ng batas or sa mga ating mga mayors or sa ating mga lawmakers. Bawal daw tayo magpasa ng batas na naghihinder o nagbabawal para sa freedom of speech, of expression, or of the press, no? So bawal daw maggawa ng batas na nagsusuppress ng kalayaan para magpahiwatig ng nararamdaman, no? So the right of the people peacefully to assemble and petition the government for redress or grievances. So bawal daw gumawa ng batas na magbabawal sa mga tao na magreklamo sa gobyerno. So kung mapapansin nyo, wala tayong batas na nagbabawal. Kung mapapansin nyo sa TV, makikita nyo, di ba, pag nagrarally sila, kita nyo, sinusuppress sila ng mga pulis, ganun, sinasabi nila na pinagbabawalan sila na mag-rally, whatsoever, ganun, freedom of speech violation. Sa totoo lang, hindi.
Kasi ang pagrarally, right ng tao yan eh. Approve yan sila mag-rally. Pwede mag-rally. Given na meron silang permit. Unang-una may permit. Pag binigyan sila ng permit, bibigyan sila ng specific timeline. Let's say for example, 1:00 hanggang 3:00 lang. Hindi na pwede lumagpas. Tapos meron silang specific na area. Let's say for example, ito lang kayo, dito lang kayo, bawal lumagpas. Eh syempre, pag nagrarally sila, medyo magulo na, gusto nilang pumunta lumapit pa sa doon sa program. So, magpo-forward sila. Doon na sila magkakabangga ng police. Kasi meron na silang designated spot and time. Let's say for example, 3:00 na, hindi pa sila nagpo-pull out, eh talagang ano yun sila ng police. Kumbaga, ipapaalis yun sila doon. Kasi nga, may specific period of time lang and specific area designation lang sila. So, ganun yung nangyayari. But nonetheless, Section 4 says that no law shall be passed, no, abridging the freedom of speech, expression, or freedom of the press. Okay? So, Section 5, sabi dito, no law shall be made respecting an establishment or religion, prohibiting the free exercise thereof. No? Religion. The free exercise and enjoyment of religious profession and worship without discrimination, preference, shall forever be allowed. No religious test shall be required for the existence of civil or political rights. So, dito papasok yung separation of power natin, yung religion natin and the power of state. Sabi rito, no law shall be made respecting an establishment of religion. So, the free exercise and enjoyment of religion, profession, and worship without discrimination. Bawal daw gumawa ng batas na magdi-discriminate sa mga religion, no? Or preference shall forever be allowed. No religious test shall be required for exercise of civil or political rights. Kung mapapansin nyo, walang sa mga exam natin, walang mga religious type na mga quiz, no? So, walang related sa religion natin. But, in the essence nito, Section 5 the law respects the religion. So, the law leave the religion alone. So, that's about it. So, next. The liberty of abode and the changing the same within the limits prescribed by law shall not be impaired except upon lawful order of the court. Neither shall the right to travel be impaired except in the interest of national security, public safety, or public health as may be provided by law. So liberty of abode, meron daw tayong freedom kung saan natin gusto tumira, no? And changing the same within the limits of prescribed law. So kahit saan natin gusto tumira, di ba? Kung pinanganak tayo sa Mangagoy, gusto natin lumipat sa Maynila, walang problema, walang batas na nagbabawal sa atin doon. Except neither shall the right to travel, wala daw tayo problema mag-travel, be impaired, except, dito na papasok yung except in the interest of the national security, public safety, public health, as may be prescribed by law. Diba, sabi dito may liberty of abode tayo or changing liberty of abode. Pwede natin tayo tumira kahit saan natin gusto. Tapos meron din tayong right to travel. Oh, sir, meron pala tayong karapatang mag-travel kahit saan natin gusto. Bakit ngayon, sir, meron ECQ, ba't kailangan pa natin, ba't hindi kami pwedeng mag-travel, hindi kami pwedeng mag-Boracay, hindi kami pwedeng pumunta sa beach? Kasi nga, except kung meron daw public health crisis, public safety crisis, or national security, prescribed by law or provided by law. So yung panahon na nag-start yung pandemic, nag-declare ng national health emergency yung ating country, and pumasok tayo sa public health crisis. Therefore, yung ating right to travel given by the Bill of Rights are hindered or limited. So, gets na, no? So, stop muna tayo sa section 6 and I will provide for the next section in the next video. So, sana may natutunan kayo and God bless.